Dalawang minero sa Itogon, Benguet nasawi at Kalansay natagpuan sa Kakahuyan sa Sarat, Ilocos Norte. Balitang tinutukan ni Russell Simorio. Natagpuang wala ng buhay ang dalawang minero sa loob ng tailing impounding box pond sa Gold River, Loacan, Itogon. Nagtungo raw sa lugar ang mag-amang Flores Lampacan, 59 anyos at Larson Lampacan, 32 anyos para linisin ang impounding box. Ayon sa Itogon Police, ang cyanide sa lugar ang maaring nagdulot ng suffocation o gas poisoning na ikinamatay ng mag-ama. Sa Sarat, Ilocos Norte, Kalansay ng tao naman ang natagpuan sa Kakahuyan sa Barangay San Andres. Ayon sa pulisya, nakita ito ng isang magsasaka nang magpunta sa lugar para manguha ng kabute. Dahil sa ngipin at paa, natukoy ang biktimang si Severo Medrano, 71 taong gulang. Hindi patukoy ng otoridad ang sanhi ng pagkamatay nito. Buwan pa raw ng Pebrero nang mawala ang biktima na may sakit umano sa pag-iisip at madalas magpunta sa bundok. Ako si Russell Simorio, naghahatid ng Balitang Amyanan.